My heart breaks for Venezuela. We have dear friends who have lived there for many, many years, and it breaks my heart to see their once wealthy country now so demoralized and broken down, thanks to a very poor blueprint of socialism. Unfortunately, you are misinformed and have no proper knowledge of what the truth is behind the curtains. It's not the ideology of socialism in Venezuela that stifles its economy, but the greed and hypocrisy of the polyarchist in the United States. Have you ever heard of US sanctions? They sanction the economy and forbid their allies, the United States' allies, to do business with countries they cannot control. Countries like Cuba, Venezuela, Iran, Syria, Sudan, Congo, Myanmar, Russia, and more. In Venezuela, they manipulated, the United States manipulated the value of currency and value of oil of Venezuela. Just in case you didn't know, the World Bank, WTO, IMF, and New York Stock Exchange or Wall Street are controlled by the United States of America. And of course, the US applied heavy sanctions against the Venezuelan economy. Take note, the black propaganda of the United States worked 24/7 to ensure that the bad guys in the eyes of the people are the leftists. Not to mention, the CIA meddling to disrupt and create chaos in the countries they cannot control to overthrow the people they cannot control. It's not the ideology of socialism that creates problem, but the greed of the crony capitalist. In Cuba, when the US applied economic sanctions, all the members of the United Nations opposed it. The only country that supported the US to sanction Cuba was Israel. Yes, the US economic sanction is an inhumane act. We can talk about this the whole night. The list, the details, and explanations are very long. So, yan. Maliligo kasi siya. Kaya maglalabas na tayo. Aray ko. Dito ka talaga naliligo, Budeng? Opo. Hindi ka na nagtatanggal ng damit. Tapos shower na lang. Oh, Wala kang sabon, Budeng? wala po. Shampoo? Wala din.
Wala rin. Minsan po meron. Minsan meron kang shampoo. Paano yan? Tapos na po ako. Tapos na yun. Shower pala, literal eh. Tapos na si Budeng. Tapos ka na, wala kang sabon-sabon tsaka shampoo. Nagmamadali si Budeng ah. Malamig eh. Malamig, Budeng. Nag-inaw eh. Sige na, magbihis ka na dun. Ito yung sinasabi ni Ponggay na bintana. Pinakuna siya kasi nga naman. Kung lalaki, medyo abot kasi mas matangkad eh. Nakikita yung loob. Katulad niyan, si Budeng. Kung bukas to, baka pwedeng may sumilo. Hayaan mo na natin siya magbihis. Comrade Sheena, kanina napansin ko yung binuksan ko yung damitan niya. Isa lang yung panty niya. Tapos bumulong siya sa akin na wala daw siyang suot ng panty kanina. Mamaya na natin bibilan. Ay, mamaya. Kasi hindi pa niya alam na dadali natin siya sa mall. Bibilihan natin siya ng gamit. Mamaya, bilhan natin ng maraming candy. Kasi, nagkakaroon na si Budeng. Nagkakaroon na siya ng mens. So, syempre, sa hygiene ng babae, kailangan maraming panty. Paano kaya yung meron siya, no? Laba-laba lang siguro. Ito na pala si Budeng eh. Oh, saan ka nakakuha ng leggings? Hiram ko lang po kay tita. Naku, lagot ka na naman. Hiniram niya kasi ito lang yung nakita ko kanina doon sa tapos mangilang-ilang damit. Hindi siguro kung pambahay, okay lang kay tita, di ba? Ayan, sabihin na namin sa'yo kung bakit kami nandito. May surprise kami sa'yo. Iwan ko na si ate ko kay tita. Forever na siya dito. Joke lang. Di ba wala kang damit? Tapos wala kang panty. Isa lang panty mo. Tapos wala ka rin shampoo, wala kang sabon. Punta tayo ng mall. Tapos bibili ka namin ng mga gamit mo. Yung kailangan mo pang araw-araw, ha? Sama ka. Opo. Katuwa, oh. Kasi inutusan kami ni ni Sir Mark, tsaka ni Ma'am Rhea, na daling ka sa mall para ipag-shopping. Ang ganda ng ngiti ni Budeng, ah. Shopping na as! Tapos, napansin ko rin, yung tsinelas niya, malapit na mag-expired. Malapit na sa bingit ng kapigtasan. So, ibibili rin natin siya ng tsinelas, tsaka ng sapatos, kasi nung malis tayo, ang suot niya rin, sapatos. Boots. Ni Tita niya. Okay, ha? Lahat bibili natin, ha? Meron ka pa bang ibang gusto? Oh, may baka pa bang gusto, Budeng? Wish. Gusto ko po may Eram electric fan. Tsaka tablet. Alam ko yun! Di ba yun yung iniinom? Yung ba yun? Gadget. Ay, gadget. Minsan po kasi minsan kasi nakaka-boring dito. Kasi nga naman, yung gadget, yung tablet, pwede mong lagyan ng laro. Tapos maglalaro-laro sila doon. Gusto mo yun? O sige, titingnan natin ha. Hindi kami magpa-promise, pero titignan natin kung kung may makikita tayo doon. Ha? Sige. Pagka wala, okay lang. Pag meron, okay. Mas okay na. Okay. Sige. Mabait na bata naman to. May gusto yatang sabihin si Budeng. Marami pong salamat sa bili niyo po sa akin. Sir Mark, tsaka Ma'am Rhea, tsaka po sa donors. Thank you na si Budeng. Advance. Hindi pa man tayo nakakaalas. Thank you na si Budeng. Saya po ako. Natatouch naman ako. Naiyak ka? Seryoso, oo. Parang, parang yung mga pinupuntahan natin, parang hindi lang sila ibang tao, para silang kamag-anak. Siyempre. Siguro parang little sister yung tingin ko, o natin kay Budeng. Siyempre. Nakakatuwa, sincere yung niya eh. Happy kami sa'yo, Budeng, kaya
Si Ponggay daw, ang tingin kay Budeng, anak. Tatawa ko doon, paiyak na ako. Bigla ka. Pinasasaya lang natin yung mood natin, syempre. Kailangan na happy tayo lagi. Ayan. Ano, ready ka na? Paano yan? Wala kang damit. Manghiram ka ulit kay tita. Opo. Okay. Hindi naman siguro magagalit. No? Sige. Let's go. Pagbibisi lang natin si Budeng, tapos aalis na tayo. Ay. Ponggay. Mabait na bata. Ano? Mabait? Sobra. Sobra. Tsaka sobrang parang wala siyang negative. Oo. Wala siyang negative na iniisip, wala siyang negative na nararamdaman. Wala siyang galit sa mundo. Ano? Wala. Saka sobrang Sobrang bilib ako dito sa bata. Ako rin talaga. Mamaya mag-i-enjoy. Tsaka sa murang edad niya. Kasi nakakaintindi na siya eh. Diba? Siyempre, na siya 14 na siya. Siguro kung kay ibang kabataan yan, nagrebelde na. Oo, tama. Baka naging addict na. O kaya nag-asawa na lang. Nag-asawa na, napariwara na. Diba? Hindi natin masasabi. Kasi lalo sa mga generation ng kabataan ngayon, iba yung nila eh. Yung thinking nila ngayon. Kasi nga, masyado na tayong high-tech ngayon. Pero siya, sobrang parang angga-anggaang lang kasama. Saka kung iba nga tama, nagrebelde nga. O napariwara na. No? Pero siya, parang sobrang gaang lang niya Saka yung plano niya sa buhay, hindi nawawala yung lahat ng taong nakapaligid sa kanya. kasama dun sa plano niya sa buhay. Yung pangarap niya, kasama pa rin yung nanay at tatay niya. Tsaka syempre, yung lola niya, tsaka yung tita. At pati yung mga kapatid niya sa labas, yung mga stepbrothers and sisters niya, welcome. Tama. Kaya sobrang thumbs up ako dyan kay Budeng. Sobrang bait. Alam mo, actually, Comrade Peachy, sa ilang beses kong nakasama si Budeng, na-inspire niya ako actually. Kasi parang, sobrang light niyang kasama, sobrang light niyang mag-isip sa edad niya. Parang at the end of the day, maiisip mo na lang na, oo nga no, ba't yung iba, or kahit ako, minsan syempre magagalit ka sa ganito, sa ganyan, may nagawa sa yung hindi maganda, magagalit ka, gano'n. Pero siya, tinataga na siya, hindi siya inalagaan ng magulang niya. Pero wala akong makitang galit sa mata niya o sa puso niya. Hangang-hanga ako siya sa bata ko ng sobra. Kaya bigyan natin tong araw na to para sa kanya. Deserve niya to. Oo. So ayan, tapos na si Budeng magbihis. So lalabas na sila ni Ate Ponggay. Presenting Budeng! Budeng is wearing a striped pink shirt and a floral short with matching white shoes, courtesy of her tita. Oh, lagot ka na naman, Budeng. Hindi ka nagpaalam. She's beautiful like me. Yes, of course. Okay, My English is not terrible at this time. So ayan, ready na si Budeng, aalis na tayo. Yes! Tara Ready na. ka na, ready ka na. Ready na? Okay ka na? Tapos na to. Excited ka na? Tapos na to, dito na lang. Paglabas natin, babalik tayo ulit agad. Yun na yun. Hindi, joke lang. Halika na. Let's go! Asa tayo? Mahila tayo. Si Budeng. Tapos na tayo. Budeng, nakasakay ka na sa kotse? Di pa po. So first time mo to. Yan, di ba masarap? Malamig. Apo. Tuntua. Tapos pogi pa yung driver natin. O, Kuya, diba? may asawa ka na ba? Budeng, bakit nga pala gusto mo ng tablet? Gusto ko po mahanap si Papa, pati din po si Mama. Tama. Tsaka Para malibang siya. para malibang din. Oo, kasi yung tablet, pwede mong lagyan nyo ng laro. Sa bagay kasi, dun sa kanila, nakaka-boring talaga pagka wala ka nang gagawin no? Tatambay ka na lang sa mga puno-puno. Tsaka yung pinaka-importante, yung gusto niyang
makipag-communicate sa mga magulang niya. Bait Kahit talaga. na kahit na iniwan siya. Kaya mo, Budeng, bibigyan natin yan ng katuparan. Yes! Excited ka na ba? Ngiti ni Budeng. Kamrad Mark, ako rin tablet. Anong gusto mo? Paracetamol tablet? Yung pampabaliw lalo tablet. Pampano? Siyempre, gusto ko yung gadget din. Ala ko gusto ni Pongoy pampakalmo eh. Ganyan talaga yan. Pinanganak yan, ganyan na yan eh. Yes. Pagka labas pa lang, tumatawa na. Ganon. To break it down, we turn to co-founder of Democracy at Work and professor of economics and international affairs, Richard Wolff. Thanks for joining us, Professor. Thank you for inviting me. Okay, so what do you make of the Bank of England withholding $1.2 billion in gold from Maduro, but being urged to release the gold to Guaido from outside countries? Well, there's two things. One, it makes a mockery of every international agreement that we know of about non-interference in the internal affairs of other countries. We in the United States are busily going through a multi-year program to see whether the Russians had some role in the United States, nothing remotely like what the United States and perhaps now Britain are doing inside of Venezuela, openly and much more aggressively than anything we claim to be able to tolerate. It is extraordinary. The second thing is that the collapse of Britain as a global power, which is accelerated by Brexit, is now about to take, if these headlines are correct, another step. One of the few things left for Britain is to be the financial center that London has been for so long. And one of the ways you stay a financial center is if you don't play games with other people's money. It is for the Venezuelans who put the money into the care of the British bank to determine what is done with it. It is not for the Bank of England to pick who it's going to give money to that comes from another society. That has to be worked out in the other society. And you can be sure that every government in the world is going to rethink putting any money in London as they used to do when they're watching this political manipulation with the money they entrust to the British. It is very dangerous for the world, but for Britain particularly. Absolutely, and that's the question right now. How many countries that you know of, and obviously if Venezuela has money in the Bank of England, I look at Bank of England kind of being like the Switzerland, where they just stayed out of everything, but just went along with the rules. Now you're looking at them actually allowing political pressure to make them make policy decisions. Does this not compromise us going forward, knowing that there's nowhere else for countries to kind of look at where they can put their money in and trust that it will be kept safe? Well, what the British are showing is that the decline of Europe, like the decline of the United States, like the trouble in Venezuela, is changing the rules of the game. They're not playing the way they have for 200 years in London. It's an index of how severe the problems of capitalism in that country are. They can't continue, apparently, to be the neutral place where you can safely put your money, as many, many countries do. They seem to be under the thumb of the United States, and who is telling them what to do in this Venezuela. All the initiative is taken by the United States, and that is a signal to every other country that has or may have difficulties with the United States that they better get their money out of England, out of London, because that's not a safe place as it once was. Well, this is Brexit by a different definition. Last question Exactly. that I have to ask you is, why is the United States doing this from a financial standpoint? What do we have that benefits us going forward? Or is this simply just about trying to help the people on the ground in Venezuela, as the government, the American government, keeps saying it is?
Well, the American government has a long record of not caring very much what happens to the mass of the Venezuelan people. To believe that suddenly a regime of the sort of Mr. Trump has its heart beating for the average Venezuelan poor people stretches credulity beyond anything that a reasonable person should believe. There are two things going on. One, control of Venezuela's oil, which has always been an urgent issue for the United States. And number two is to remove from Venezuela a government that sympathizes with Cuba, that sympathizes with revolutionary and critical social movements all over Latin America, to withdraw one of their helpers, the Venezuelans. That's why we tried to get rid of, as a nation, Mr. Chavez before, and that's why what's going on now is unfolding. It's the same old imperialism, just updated for the 21st century. Do we have any guarantee in the United States that if Guaido was put into power, that he's actually going to be an ally and a friend to the U.S.? Well, he will be dependent on the United States. It's the power of the United States economically and politically that is the trouble for Mr. Chavez was and is the trouble for Mr. Maduro. It will be a constraint on whoever comes next. This guy, as a representative of the rich who have been inconvenienced by the last 20 years of Venezuelan history, they want to undo all that was done, and the prospects for what that's going to do to Venezuela are horrific, because once the U.S. has the oil, the rest will be as inconsequential for American policy now as it has been for the last 200 years. Always insightful. Thank you so much, Professor Wolf, for joining us on this important subject. Lapit na. Kumakanta si Budeng eh. Choir daw siya eh. Ano yan? Ganda na. Hallelujah! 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 Galing ah. Sana si Budeng eh. Galing ni Budeng ah. Ako kakanta. Ano pala siya? Choir sa simbahan. Galing ni Budeng ah. Ayan, bibili na natin si Budeng ng mga susuotin niya pang simba. Yes, ma. Ganda dito eh. Ba't ayun oh? Daming bintana eh. Daming bintana. Building yun, Budeng. Building. Ah, yung kondo. Kondo ba yan? Oo. Gusto ni Budeng yung mga bintana daw. Maraming bintana. Dito man ako. Dito na tayo! Budeng! Salamat, kuya. Thank you po! Isala natin! Yes, yes. Pero bago yan, kakain muna tayo. Gumagala na yung mata niya. Para dire-diretso na tayo mamaya. Let's go. Ha? Takot ka din? Parang si Angel mo takot sa... Si Angel takot nun eh. Kapit sa akin yun. Kasi gusto niya daw yung di umaandar. Sira yung escalator. Natutuwa nga eh kasi hindi raw maandar. Nakatuwa. Nakakapagod kaya. Hinihingal ako dun ah. Napagod ba kayo sa hagdan? Matanda na. Ano na? Matanda na. Sakit tuhod. Charot.
First time mo dito, Budeng, ano? Sige, kain ka na. Meron kang ano dyan, oh. Manok, sweet corn, saka muffin. Saka syempre, iced tea. Bawal soft drinks, ha? Bye. Meron pang ano, ano yun? Yung dessert pa mamaya. Sige. Yogurt tsaka chocolate. Kain na. May sasabihin ka ba? Comrade Mark, sibog na! Sige. Meron ako dito, ano ba to? Pang social kasi. Mac and cheese. Mac and cheese. Tapos may muffin din ako. Tapos chicken. Kain ka na. Comrade Peachy, kain na. Kain po, mga viewers. Sarap ba? Masarap? Mare, masarap ba, Mare? Double check ko lang po yung order mo nila. Balihan ko lang po nila is yung dessert. Bukod po doon wala na po silang, pag may kailangan po, taas na lang po ng kamay. Sige po. Thank you. Tapos yung gravy, ah. Pwede yung ano eh, magpa-refill. Paano tayo? Thank you po. Welcome po. Thank you po. Ano po din, nang-i-enjoy ka ba? Food mo? Maubos nila yung kanin. May order ni Budeng. Sige mo tissue si Budeng. Budeng, gusto mo pa ng rice? Sabihin mo pag serve na yung ano dessert. You know? Social dapat. Ganito lang. Wow. Wow, ang sarap. Ayan. Okay na po. Okay, thank you. Thank you po. Yan. O, ayan na. Budeng. Kain ka na. Tuwa siya. Oh. Sarap yan. Gusto mo yan? Lamig. Masarap po. Tigisa rin kayo ni Ate Ponggay ng ano. Ng dessert. Comrade Mark dessert. Hindi pa nga tapos kumain. Tapos kumain. Nag-enjoy si Budeng sa ice cream niya. Lamig? Anong lasa ng frozen yogurt mo? Strawberry po. Wow. Sarap, Ben. Gusto po. Naubos na yung frozen yogurt. Sarap po kasi. Sarap. Buti naman nag-enjoy ka. Sarapan ka pa. Sa akin, di ko pa naubos. Konti na lang. Ayan, meron ka pang ano. Chocolate mousse. Masarap yan. Yung birthday sa taas. Hindi, ano lang yan. Whipped cream. Whipped cream. Oo, iba yung nasa ibabaw niya white. Akala niya yogurt din yung nasa ibabaw. Ano na? Akala niya yung white, itong white na whipped cream, yogurt din. Hindi, iba yan. Laray mo na nalitik mo. Kaya naman yung chocolate. Sa ilalim, scoopin mo. Parang cake yan. Ayan. Ano? Sarap? Baby girl. Sarap. Dessert? Yes. You want, Comrade Peachy? Sige lang. Comrade Mark, sarap.
Natatawa si Budeng. Sarap ba, Budeng? Opo. Chocolate mousse pala yun eh. Akala namin ice cream. Ay kasi ano, tinuro lang yung picture. Tinuro lang niya kasi kung ano yung gusto niya. Ay, di yun ang kinuha ko. Pero ang sarap kasi yung ilalim niya parang brownies. Cake. Chocolate brownies. Subuan ko po kayo. Subong sosyal. May gusto ka pa, Budeng? Sunod pa. Busog. May natira ka pa, oh. Kasi si Budeng, isang beses lang siya kumakain sa isang araw. Bali pagka sa gabi, natutulog na lang siya. Excited na si Budeng mag-shopping eh. Apo. Apo. Kanina pa po. Kanina pa po. Bilisan mo dati, Ponggay. Kasi ano daw eh, excited na si Budeng. Hindi na ako makahinga. Busog! The best talaga to si Comrade Mark eh. Pag tibog eh. So, ayan. Tapos na tayo kumain. Tapos na po kami kumain. Ito na po yung take-out ni Budeng. So, Budeng, magtapos ng lahat, tapos na tayo. Joke lang. Anong tinapos mo? Joke lang. Sunod nating pupuntahan yung bilihan ng tablet mo. Bibili na tayo ng tablet, ah. Dahil kung wala po tablet, pwede po ba cellphone? Kasi po kapag tumawag po sila ni Papa, gusto ko na po Ah, sabi niya, kung wala daw tablet, cellphone na lang daw. Pwede ba yung Comrade Pichi? Oo, pwede naman. Para daw mas madali daw din ma-contact yung mama at papa niya. Pwede kang tumawag. Hanapin niya daw talaga. Napakabait! So ano pa hinihintay natin? Uwi na tayo. Joke lang. Lika na, let's go! Tara, doon naman tayo. Yun na, bibili na tayo. Bibili tayo? Ano yun? Bagong pakulo. Sabi pala ni ano, sabi ni ni Budeng, pag wala daw na tablet, kung pwede daw, ano na lang, cellphone. Pwede naman yun. Pwede yun. Wait na lang po. So ayan, may nakita na tayo na na cellphone para may Okay na po yan. Anong kulay, Budeng, gusto mo? Anong kulay daw yung pinili mo? Red po. Ayan. Maganda na. Hindi, ito hindi ko pwedeng gamitan ng UV. Ito yun. So, sasamahan na rin natin siya ng SIM card para pag uwi ni Budeng, ready na gamitin. Lagay na natin sa suko. Presenting Budeng first ever cellphone. Saya ka ba, Budeng? O, paano yan mahanap mo na si mama mo tsaka si papa? Maraming salamat. Welcome. At dahil dyan, tapos na tayo. Hindi pa. Ah, hindi pa pala. So, anong next natin? Teka lang, binabayaran pa eh. Ninang Shinang. Binabayaran pa. Pagkatapos na to, proceed na tayo sa shopping. Yes. Ha? Comrade Mark, baka naman. Ako. Wala na akong cellphone. Meron! Nakita ko, wala. Meron! Wala. Saan tayo pupunta? Hanap tayo ng electric fan para kay Budeng. Wow! Kasi kanina, ang init-init talaga. Everyday halos. Bibili ka ni Ninang Ponggay ng ano? Oh my God. Ng aircon. Kasi
mababa yung bubong nila Budeng, kaya mainit. Oras na para ipamili si Budeng ng mga gamit na kailangan niya. May ibang color mo. Electric fan. Okay. Masaya po ako kasi po meron na po kami electric fan. Masaya rin kami para sa'yo, Budeng. Naiiyak na ata siya na yung Sobrang saya, Budeng. Ayos. May cellphone na. Ano yun? Ate Ponggay? May cellphone na, may electric fan pa, tapos di ba tayo tapos mag-shopping pa tayo? Yes. So, ano na? Tara, let's go! Namili rin kami ng higaan na kanyang gagamitin nang sa ganon ay makatulog siya ng mahimbing sa gabi. Kasi alam naman natin na sa napakatigas na sahig lang natutulog si Budeng. Yan ang ninang nyo, galing na sa aeroplano. Salamat. Superman saves the day! Thank you po! Ang lakas makababa ng airport nung tsura mo, ah. Kunwari, balikbayan! So, tara na! Ngayon naman ay ipapamili na natin si Budeng ng kanyang mga damit. Sobrang saya niya kasi hinayaan namin siyang pumili ng mga damit na gusto niya. Ang sabi niya ay dilaw raw ang kanyang paboritong kulay. Tingnan nyo, hindi na maalis ang kanyang mga ngiti habang namimili siya ng mga damit. Ang sabi niya, ito raw yung kauna-unahang pagkakataon na magkakaroon siya ng mga ganitong klaseng damit. Kasi nga, wala naman talaga siyang gamit. Hindi lang isa, kundi 4 na kamiseta ang kinuha niya para raw may pang-alis na siya. Sumunod naman na aming pinuntahan ay ang section ng mga gamit sa paliligo. Kumuha kami ng shampoo, sabon, toothpaste, sanitary napkin. Kumuha rin si Budeng ng baby powder, toothbrush at cologne. Kumuha rin siya ng lotion. Sumunod naman ay inaya kami ni Budeng sa bilihan ng mga Korean pop na na dress kasi paborito daw niya. Manamit ang mga Korean pop actors or actress. Kasi dito sa Pilipinas, maraming mga kabataan ang nahuhumaling sa mga Koreans na napapanood nila sa telebisyon. Totoo lang, pati si Comrade Pongga isa roon. Kumuha rin siya ng jacket na kanyang susuotin kapag malamig daw ang panahon. Siyempre, hindi mawawala yung pang-alis na pantalon. Talagang napakasaya ng araw ngayon ng aming munting prinsesang si Budeng kasi malaya niyang makukuha ang lahat ng kanyang mga kailangan. Ngayon naman, nahanap tayo ng underwear at saka ng sapatos sa taas. Siguro isa na to sa pinaka-importanting parte ng pamimili namin.
Dahil alam naman natin na nag-iisa lang ang panty ni Budeng, ay syempre ibibili rin natin siya. Kumuha rin kami ng mga bra kasi naghihiraman nga lang sila ng bra ng tiyahin niya. Salitan lang nila itong ginagamit. Dahil wala talaga silang budget para bumili ng para kay Budeng. Syempre, imbis na ipambili ito ng bra o ng mga underwear, gagamitin na lang nila yung pera para ipambili ng pagkain at iba pang importanteng bagay na paglalaanan. Wala natin ang shoes si Budeng. Para hindi na siya manghiram sa tita niya. Kasi si, baby girl. Sa likod. Ang sabi niya sa amin ay para raw nananaginip siya ng gising dahil parang hindi totoo ang mga pangyayaring ito. Nasa isang iglap ay mapupunta siya sa mall at makakapamili ng mga kanyang mga gamit sa kauna-unahang pagkakataon sa kanyang buhay. Real change never takes place from the top on down, but always from the bottom on up. Bernie Sanders' healthcare for all idea is gaining steam. Free tuition
free college tuition, free tuition champion, Senator Bernie Sanders. Bernie Sanders added, the greatest threat to national security is climate change. The future of our planet is at stake. Sanders taking on Amazon. Bernie Sanders has been consistent hammering about income inequality. Nobody in America works 40 hours a week, should be living in poverty. So our economy is rigged. We have a campaign finance system which is corrupt. Sanders leading the charge to stop war against Yemen. The first time ever the Senate has voted to end an unauthorized war. The fight against injustice has been the work of his life. Jobs and education, not jails and incarceration. We are not going to retreat on women's rights. Sanders pushing a bold agenda that includes protecting DACA recipients and comprehensive immigration reform. You don't rip little children away from the arms of their mother. A major announcement from Amazon. Amazon will raise its minimum wage to $15 an hour. 350,000 workers, thousands of workers at Disney World will get raises. It's a victory for Bernie Sanders. It's a victory for all of us. Brothers and sisters, we have a lot of work in front of us. If we are prepared to stand together, there is no end to what the great people of our nation can accomplish. Dami pa namin binili. Meron pa. Meron pa. Ako, masaya. Sobra daw siyang masaya. Ano ba kaya? I met my Superman again. Yung Superman. Sinipon si Budeng sa earphone. Hindi kasi siya sanay sa ano eh. Pero masaya ka, Budeng. Kanina pa nga, alam mo ba kanina pa siya, tama na po yan, tama na po yan. Yan na. Hindi ayaw niya, na, siguro natatabihan na siya. Uy, may ano, rice cooker. cooker. Rice cooker ba? Rice cooker. Luto kang ba ng ano? Ng kanin ba? Ako yung 14. Welcome to SM Kids! Kasya sa kanya. Sige, ano yun? Ay, oo, kasya. Tingin. Oo, kasya. Yan, leggings, Budeng. Okay na to. Thank you. 250 to, sakto. Ngayon, si tita na manghihiram sa'yo ng damit. Bala siya. Bala daw. Oras na para bayaran na namin ang lahat ng aming mga pinamili para sa kanya. Tapos na tayo mamili. May pupuntahan pa tayong isa. Guess what? What? Muna. Alam mo na. Cebu. Yan. Ibibili natin ngayon ng Dunkin' Donuts si Budeng kasi hindi ko siya nakakain ng donuts. Ayan. Ayan mo. Yan. Bilit na. Kahit anong flavors na lang ha.
nakasakay Sa din. wakas, nakasakay din, Budeng. Nag-enjoy ka ba ngayong araw na to? Opo, sobra po ako na-enjoy. Ay, Ano pinaka nagustuhan mo sa pinamili natin? Pinaka gusto ko po yung yung kumain po tayo, tsaka nang mili po tayo ng mga damit ko. Ay, yung cellphone, ay mo? Gusto ko din po yung akin na lang yun. Ayaw mo pabili eh. ng cellphone. Kaya po ako. So, ayan, pati kami ni baby girl ay nag-enjoy. Kasi Sobra. masarap kasama tong si Budeng eh. Wala kang maririnig sa kanyang reklamo kahit na mabigat yung bitbit namin. True. Yes. So, papahinga muna kami kasi medyo pagod sa paglalakad, pagbuhat, sa lahat ng ginawa namin. Kaya, kita na lang tayo mamaya pagdating namin doon. Sa bahay ni Budeng. Yes. Pagoda. Pero masaya. Yes. Pagkaraan ng 1.6 kilometro, sa rotonda lumabas sa ikalawang exit sa isa. Yes! Nandito na po kami! Nakauwi na po kami! Sarap tulog nyo ah. Kunin natin yung mga gamit. Ang gamit sa likod ko. Ay, na. Yeah. Na po natin. Thank you, Tay. Let's go! Ang dami mong dala, Mare. Yes, Mare! Aso, Mare! Kakagatin ako, Mare! Ang haba ng tulog mo, Mare. Thank you po, Mare! Budeng, gising ka pa, Budeng. Gising. May energy ka pa. Uwe. Energy. Yes, tatay ni Ilo. Tatay. Ayan, Tay. Welcome, come again. Dito na ako kami. Si Budeng. Dito na ako kami. Ano na, nagkakarga na. Budeng, saan ka? Karga na. Natulog muna tayo. Bukas na kayo. Lasing na ako. Dilim dyan, oh. Ayan, dilim. Papatay din ilaw, ah. Ano yung aso gumagaling? Hop. Wala kang lock, hey, Budeng, walang lock yung bahay mo? May lock. Wala, paano? Sa loob. Wala, binulabod ko kasi. Ang lock, China. Tali. Nasa loob. Ayun. Ayan. Surprise. So, may ilaw. Sige, bukas mo muna yung ilaw mo. Pasok mo muna. Oh, ano na? Ano ba pinamili natin? Si Budeng kasi. Hindi, kasi isa-set up natin yung electric fan tsaka yung etong Mattress. foam para mahigaan niya na. Tsaka kaya siya ganyan kasi yung cellphone daw. Oo nga pala, nasa akin. Oo nga, yun. Ito. Hi, Budeng! Tabi mo to. Turuan mo mag-charge. Ito yung SIM card. Itabi mo. Huwag mo itapon yun, ha? Yan. So, ito. Ayan. Teka, wait lang. Ayan. Open na siya, oh. Diba? Oh. Tapos, Budeng, alika. Ito yung charger. Charge muna natin, tapos pag 100% na, tsaka mo siya gagamitin, ha? O, at Ponggay, andyan yung saksakan. Nagsa-charge na? So, ayan, binuksan ko na rin yung kahon. Magsiset up na ako ng electric fan. Okay, sige. Ayan, itong araw na to ay isa sa hindi makakalimutan ni Budeng. Bali, binili natin halos lahat ng kailangan niya. Umpisahan natin sa mga gamit niya sa toiletries, mga shampoo, sabon,
lotion, powder, toothpaste, toothbrush, tsaka yung pinaka-importante. Kasi nga, pagka... Sanitary pads. Oo. Sanitary pads kasi nga, dalaga na si Budeng. So, kailangan nito. Tapos, syempre, binili natin siya ng underwears, ng panty, tsaka yung pang teens na bra. Yun. Tapos, binili din natin siya ng jacket, ng pants, ng dress, ng shorts, ng pajama, ng sando, and t-shirts. Yung pang K-pop na jumper, hindi mo sinabi. Alin? Yun nga yung dress. Yun ba yun? Yung dress, oo. Pang K-pop kasi, kaya gusto niya yun. Bakit ba gusto mo yung, yung pang Korean na Siyempre, idol niya ako. Idol ko po kasi si Lisa po. Na Korean. Apo. Ngayon, nandito siya sa Pilipinas. May concert sila sa Ngayon. Manila. Ngayon. Alam nyo. Hindi ko alam yun Bata pa itong mga to At syempre nga pala, binili natin siya ng electric fan, ng foam, at ng rice cooker. Yun, may rice cooker na si Budeng. Masaya po ako. Sobrang saya ko po. Yeah. Masaya rin kami syempre para sa'yo. Alam mo ba kung saan galing lahat ng to? Ha? Yan. Kay Sir Mark, tsaka kay Ma'am Rhea. Tsaka syempre, sa mga donors natin. Yun, ha? May mga donors tayo na nagbigay para mapamili ka namin. Kami, napag-utusan lang kami, hindi sa amin galing to. Galing to sa mga mas mabubuting pusong donors natin, ha? Maraming salamat po sa kanila at saka kay Ma'am Rhea. Sana po marami pa po sila matutulungan. Bukod po sa akin. Ayos. Nakakarating. Galing. At syempre, meron pa pala tayong shoes. Tapos, slippers. Tapos, towel. Yan, binili natin si Budeng. Kompleto na, Budeng. Siyempre, hindi mawawala yung take out. Oo nga pala. So, bali may take out si Budeng. This one, tsaka yung donuts. Yan. So, ayan. Kaya din natin binili si Budeng nito kasi hindi pa siya nakakakain nito. So, yan. Yan. O, sige, try mo muna. Kain ka. Wow! Okay. Hindi na alam ko ano. Sige, kahit ano. Yan lang. Ang sarap po. Ang damis po. Kasi nung katubig May laman yan sa loob. Meron yan. Nabi mo. Yun, diba? First time ko po kumain ng donut. Ang sarap po. Kakain po ulit ako. Tutong yan On Thursday, Code Pink's Medea Benjamin disrupted Secretary of State Mike Pompeo's speech before the Organization of American States. She held a sign that reads, OAS, don't support a coup in Venezuela, Code Pink. More violence in Venezuela. Look what the U.S. has supported all over Latin America throughout the years. While security was called in to remove Medea Benjamin, many in the room applauded her actions. Por favor, solicité al principio. We're joined right now by Medea Benjamin, joining us from Washington, D.C. Medea, explain what happened yesterday, what Mike Pompeo, the Secretary of State, was saying, and why you interrupted. I interrupted because I'm really worried about what is about to happen in Venezuela. First, let's recognize how many millions of people in Venezuela are already suffering from the economic crisis, but how much worse it could get. The U.S. is helping to set the stage for a civil war in Venezuela. And so I thought it was important to get in there and say,
that we have to stop this from happening. We have to stand up and say that we believe in the principles of non-intervention, and we call for negotiations to end this crisis, not to follow in the footsteps of what the U.S. is doing, which is putting pressure on the Venezuelan military to divide it, and to really set the stage for tremendous violence in Venezuela. So it's important for the left in the United States to stand up, not to say we love Maduro, but to say we're against U.S. intervention. It's important to call on our members of Congress. Where are they? Where are the progressive leaders? We've only had a handful, like Congressman Ro Khanna, Tulsi Gabbard, one of the new ones, Ilhan Omar, Bernie Sanders, but the rest of them have been silent. So I think it's important that we stand up, and before it is really too late, we call on the U.S. to back off, to not support a parallel government in Venezuela, and to say no to a coup. This is unprecedented, not only in Venezuelan history, but in Latin America. The only similarity as a historian that I can recall was with the Bay of Pigs, in which part of the U.S. plan in landing troops in Cuba was to declare a government in exile, and then that government in exile, up in arms, would request U.S. military assistance, and the U.S. would then land troops. This is a scenario that likely could play out in Venezuela. It depends on what Juan Guaido decides to do. There is no way that Maduro can accept another sovereign, another person declaring to be president within the country. So this is an effort to escalate the crisis, to polarize the conditions further. It is the equivalent, essentially, of Nancy Pelosi saying that Donald Trump is a usurper, he is corrupt, he has laid off 800,000 federal employees, and I'm going to declare myself president of the U.S., and she would be recognized by France, Germany, and England. It's unprecedented. And again, I don't see how it resolves any of the fundamental problems that exist in Venezuela. It doesn't address the economic issues. It doesn't address the social issues, and simply closes the door to dialogue, to negotiations, which I think are the only solution possible in Venezuela. I want to turn to Jorge Arriaza, Venezuela's foreign minister, Venezuela's former vice president as well, and Chavez's son-in-law, the former president of Venezuela. I spoke to him last week and want to turn to an unaired excerpt of that interview. I asked him about the increasing pressure on the Maduro government from the U.S. and other countries. No, this has been happening since 1999. Our late president, Comandante Chavez, was also seen as a dictator, as a socialist dictator, and the United States government was behind the coup d'etat in 2002 and all this sabotage to our oil industry. So this has been happening because we have the objective, the goal of changing the model, of building a new democratic society, which we call the socialism of this new century. And we have the right to do it. And we are an independent and sovereign country. And the thing is that here in the United States, not in the United States, I must say, not the people of the United States, but the elite that is in power, that is ruling the United States, they believe that Latin America is their backyard.
and they want to impose their model, and they want to have these presidents who are also businessmen and who follow the orders of the President of the United States, but we are not. So we're trying to build our own society, and in new terms, with equality, with access to health, to education, to housing, to culture, and that is our struggle. And of course, what happens is that in those terms, the US elite and other countries, satellite countries of the United States, they are trying to isolate the Venezuela government. They're trying to stop this from happening, and it's not going to happen. But this is a difficult struggle, Amy, and we are really looking, and President Maduro has looked for all the paths, all the way for dialogue. We had a dialogue process last year with the opposition in Dominican Republic, hosted by the President of Dominican Republic and the former President of Spain, Rodríguez Zapatero. And when we reached the agreement, and we were there to sign the agreement, the opposition received orders from the State Department here, and they didn't sign. And then they didn't, some of their parties didn't register for the elections. And now they say that the elections were a fraud. And now they say that Maduro is not a president. That is all part of a coup d'etat in progress, encouraged and funded by the United States government. And what does it mean to you that AMLO, the president of Mexico, Andrés Manuel López Obrador, the stance he has taken in support of Venezuela? AMLO, the president of Mexico, is very important for Latin America at the moment. It's one of the most important countries. It has borders with the United States. And they are, with this new government, they are again a sovereign country, and they are trying to help not only Venezuela, they're trying to help Nicaragua, they're trying to help Cuba, they're trying to help the other countries. They want to have good relations with all the countries in Latin America, but they want to solve the Latin American issues in Latin America, and no interventionism from the United States in our countries. AMLO, President López Obrador, refused to back the Lima Group's stance questioning Maduro's legitimacy. He said, "We've said with a lot of clarity that we're going to respect the constitutional principles of non-intervention in foreign policy matters. We don't interfere in internal matters of other countries, and we don't want the governments of other countries to meddle in matters that correspond only to Mexicans." Yes, that's what every country has to do. We cannot be interfering. I mean, you say here in the United States that Russia interfered in the campaign of Trump and the elections, and that's not good. It shouldn't have happened if it happened. I believe it didn't happen. But the United States interferes every single, not day, every single hour in the Venezuelan issues, in the Cuban issue, Nicaraguan, and all over Latin America. So it's bad for Russia to interfere here, but it's good for Washington to interfere in Latin America. Of course, that's not fair. And I believe that the President of Mexico is right. We have to respect each other. We have to respect the principles of international law. I mean, if you join the United Nations, it's because you respect the internal affairs of the other states. It's because you respect the equality of states. It's because you don't have the right to interfere in other nations. That's not what the United States does. They have done wars in Iraq.
Kain po. Gutom na gutom talaga si si Budeng. Ano, gawa na ba? Yes. Open mo nga po, guys. Model ako nito, kunwari. Namating mo. Di ba ganito yung mga ginagawa pag may photoshoot? Photoshoot. Paano? No. Pwede rin tong mic. Naman. Hallelujah. Ha! Saring. Tatawa na lang si Budeng. Masaya ba kami kasama? Opo. Nag-enjoy ka? Opo. Yan, dito natin nilalatag mamaya yung mattress ni Budeng. Ito, pagkatapos ng kumain. Kasi yung mga gamit na to, ipapasok na dun sa loob. Kasi medyo late na rin. Bukas pa ayusin ni Budeng. Kasi pagkatas niya kumain, matutulog na daw siya. Kasi pagod maghapon. Go. Punong-puno na nga yung loob eh. Kaya good luck kay Budeng. Ano oras na? 10 o'clock na ng gabi. Ang hirap kasing mag-book ng Grab. Grab taxi na nga yung nakuha natin, di ba? So, ayan. Ito dito na lang to kasi food. Budeng, pwede mo kainin yung donut mamaya pag nagutom ka ulit, ha? Minom ka ng tubig. Muna po ako ng tubig. Ang paborito niyang unan. Yung binigay natin sa kanya. Galing sa donors. Galing kay Sir Mark yan. Ay, galing ba kayo? Oo. Sorry po. Hindi ko nabanggit nung nakaraan. Akin na lang to. Ay, May eto laway pala. Yung sapatos kanina ni Budeng. Kasi inubad niya na. Yung hinaram niya kay tita. Oo, kasi sobrang sakit sa Sobrang paa liit, niya. ano? Kasi maliit yung sapatos. Malaki kasi pa ako. Malaki. Size 6 kasi yung paa niya. Hello. Yung sapatos ata, size 5 lang. Parang 4.5 lang. Kaya pinagkasya niya na. Ang saya-saya niya. So, ayan. O, Ponggay, doon ka muna para malatag natin. Kaya niya na yan. Pero kasya. Ayan na. Wait. Ang sipag talaga ni Budeng, talagang nililinis niya. Yan, binubuksan na. Ang ganda. Kakaroon na rin ng mattress si Budeng sa wakas. Langoy! Oh! Sorry! Sorry! Ano pakiramdam ng meron na electric fan? Sobrang saya po. Tsaka po, hindi ko po mapigilan yung tawa ko. Masaya ka. Malambot ba higaan mo? Opo. Couch niya po. Couch! Hindi, malambot siya. Parang pwede na po tumawag. Budeng! Sapnan mo to ng para hindi, kahit kumot, para hindi, hindi madumihan, ha? Okay. Yung mga binigay namin sa inyo na nakaraan katulad yan, ha? Yan, sapin mo dito. So, ayan, makakatulog na ng maayos si Budeng kasi meron na siyang mattress and may electric fan na kasi sobrang init dito, lalo pag tanghali. Ayan, so, Bye-bye po Ate Sheena at Ate Pechi. Dati po. okay. Ayan, magpapaalam na rin kami, ha? Maraming makatulog salamat ka. po uli. Oo, para makatulog ka na. Welcome, Budeng! At syempre, thank you ng marami kay Comrade Mark, Comrade Rhea, at syempre sa mga donors na may ginunto ang puso na nagdo-donate pa rin po sa atin.
At sana po, magpatuloy pa rin po yung pagdodonate niya para po marami pa po tayong matulungang ibang pamilya at ibang individuals. So, Ay, Budeng, ano nga pala, may nagpapasabi isang donor. Sabihin ko raw sa'yo, Jesus loves you daw. Mahal ka raw ni Jesus. Tayo din po, mahal tayo po lahat ni Jesus. Yes. Bye-bye na ha. Sige na, matulog ka na. Bye-bye. Bye-bye po, Ate Peachy. Bye-bye. Good night. Good night. Matulog ka na. Ingat ka rin dito. Sara mo yung pintuan mo. Okay, bye-bye. Bye po. Sanction that prohibits Citgo from remitting profits to Venezuela is a very important measure. It means that the Venezuelan government is being deprived of approximately $1 billion a year. But in addition to that, the sanctions also stipulate that Venezuela practically cannot refinance its foreign debt, which is something logical that any country facing a difficult economic situation would do. The sanctions prohibit U.S. financial institutions from having any transaction, any interaction with the Venezuelan government and the Venezuelan state oil company, PDVSA. But in addition to that, there is a major impact in terms of discouraging commercial and financial interests throughout the world from any kind of transaction with Venezuela. There is a list of approximately 70 Venezuelan officials who are being sanctioned. And that translates into a situation in which the U.S. government, specifically Steven Mnuchin, the Secretary of the Treasury, has undertaken different investigations, workshops with representatives of Japan, Europe, Latin America, in order to find out where the shell companies are. In other words, he has created a situation in which commercial interests throughout the world are afraid to have anything to do with Venezuela. That amounts to virtually an economic blockade. The Venezuelan government is accusing the United States of staging a coup after President Trump announced the U.S. would recognize opposition leader Juan Guaido as Venezuela's new leader. Trump made the announcement shortly after Guaido, the new head of Venezuela's National Assembly, declared himself president. Amy Goodman, as we continue to talk about the situation in Venezuela, is this a coup d'etat? We're joined by Alfred de Zayas in Geneva. He visited Venezuela in 2017 on behalf of the United Nations. At the time, he was the UN independent expert on the promotion of a democratic and equitable international order. We still with us, Miguel Tinker Salas of Pomona College in California. Alfred de Zayas, welcome to Democracy Now! Talk about what we are seeing right now in Venezuela. Are we seeing a coup d'etat unfolding? First of all, Amy, I am quite honored to be in your program. I endorse every word that my knowledgeable colleague, Professor Tinker Salas, has just said. As far as coup d'etat, well, it is not a consummated coup d'etat. It is an attempted coup d'etat. Now, we all believe in democracy. Your program is called Democracy Now! Now, there's nothing more undemocratic than a coup d'etat. And also boycotting elections. As you know, there have been 26, 27 elections in Venezuela since Chavez was elected in 1998. So if you want to play the game, you have to participate in the elections. And
if the opposition refused to participate in the elections, they bear responsibility for the situation that has ensued.
Hi, Budeng! Hello po. Hello! Hello. Hello po. Kamusta ka? Kamusta yung tulog mo? Maganda po, lalo na mahimbing po ang tulog ko kasi po merong electric fan, tapos po may higaan na po akong malambot. Tsaka po, nagtutugtog po yung cellphone ko. Wow! Marunong ka na? Apo. Ang galing ni Budeng, fast learner talaga siya. Mainam talaga yan, Budeng. Teka lang, Comrade Ponggay, tingnan mo. Suot niya na yung pinamili natin. Oo nga, no. Kasi po, magsisimba po Ah, magsisimba siya. Tsaka, tignan nyo, mga comrade. Nag-aayos siya, inaayos niya na yung mga damit. Wow, punong-puno na yan. Budeng, ang dami mo ng damit ah. Meron pa po doon. Meron pa doon. Talagang para sa'yo lahat yan. Oo, teka lang ah. Tinan mo oh, ang dami niya ng ang dami niya ng underwear. First time ko po magkaroon ng sariling damit. Kaya po maraming salamat po. Ayun, thank you so much po sa lahat ng mga nagbigay para kay Budeng. Pati kay Comrade Mark at Comrade Rhea. Salamat po. Talagang Oo. masaya si Budeng. Hindi natin to masasagawa kung hindi dahil sa kanilang lahat, 'di ba? Pero bumalik lang kami dito, uuwi na rin kami. Hindi! Hindi, joke lang. Kala mo tapos na? May isa pa kaming sorpresa para sa'yo. Halika. Halika, labas tayo. Wow, so rin yung sapatos ni Budeng, oh. Mukha na po ako Koreana po. Kasi gusto ko po maging Korean. Dalawa kami. Ay, ikaw din, mahilig ka sa mga K-pop. Yes. Ganyan ba ang mga fashion ng Ng K-pop, ganyan. Ako, kung payat lang ako. Terik Payat ka naman, sexy ka naman ah. Sexy naman. Mukha siyang Ay, namiss din kita. Si Comrade Pichi. Namiss ko din po. Oh, syempre. Masarap tulog namin kagabi kasi sobrang saya mo kahapon. Napasaya ka namin talaga. Teka lang ha, ipopokus ko lang yung sapatos kay Budeng. Ayun oh. Ang ganda. Fit na. Hindi na siya mahihirapan maglakad kasi kahapon ang sakit daw ng paa niya kasi yung sapatos ng tita niya maliit yung size. Komportable na. Hindi na nawala yung ngiti kay Budeng ha. Maganda po kasi yung sapatos. Tsaka po yung mga damit. Nakakatawa talaga to si Budeng eh. Higit po sa lahat, marami na po akong panty. Kahapon po kasi, isa lang po panty ko. Tamang-tama. Importante kasi sa babae yung mga mga undies. Pero dahil dyan, hindi pa tayo tapos. Meron pang sorpresa para sa atin, si Comrade Mark at si Comrade Rhea. Oo, tara. Tadaan! Siyempre, hindi mawawala sa mga bata yung mga laruan. Ganyan talaga, hindi kumpleto ang pagpapasaya natin pag walang laruan. Di ba, Comrade Pichi? Tama. Buksan na Joke lang, natin. buksan na natin ta. Ang mahiwagang gunteng. Charan! Isang set to, Budeng. Tignan mo naman kung makikita mo. Tapos meron pang puppy. So, unahin natin buksan yung mahiwagang kahon. Kaya yung nasa. Maganda yan oh. Barbie. Barbie set yan eh. Diba mahilig ka sa aso, Budeng? Opo. Ayan, tamang-tama. Labas natin. Oo, may bag pa oh. Wow, kinuha niya yung aso. Cute niya. Ito, Budeng. Yan. Buksan natin. Bubuuin natin to para malaro natin ha. Ang cute po ng aso po. Patingin. Ito po. May pangalan ka na sa kanya? Opo. Ano? Yung Sheena, Ate Sheena po. Sa Ate Sheena pala eh. Ito pala yung Barbie. Censored. Gagawa ni Budeng ng damit yan. Yan, dyan mo lagay. Bubuin lang po namin ta para po makapaglaro kami. Pangarap ko po magkaroon po ng Barbie. Kasi po gagawan ko ng damit. Natupad na po yung pangarap ko ngayong araw. Ayun, ayos. Budeng, may surprise pa ako sa'yo. Di ba ang pangalan nito, Ate Sheena? Meron pa dito, tignan mo, may surprise ako sa'yo. Bubuksan ko to.
Dami naman surprise ah. Halika na dito. Sarah! Si Ate Pechi! Sweet ni Budeng. Meron pa. Meron pa. Ito pa, oh. Nasa loob, oh. Si Ate Pongga. Ay, tamang-tama. Malaking pisngi. Yan, ang dami ah. Panggagamot ka ng puppy. Ayan. Sobrang ganda ng laruan mo. Teka lang pa, ayusin ko lang po muna yung boboin ko po yung laruan ni Budeng. Ganda po nito. Pati po ito. Tsaka ito din po. Silang pong tatlo. Dr. Budeng, meron akong bibigay sa yung pasyente. Meron kasi akong pet si Ponggay. Siya, may sakit. Pwede mo ba siyang gamutin? Opo. Ito siya, oh. Ano siya? Ay, galing ah. Ha? May heartbeat. Meron po siyang sakit. Kailangan niya po injection. Sige. Tsaka po, linisin po yung tenga niya. Linisin yung tenga niya. Ayan na, injection na si Ponggay. Yun. Ow! Aray! May lagnat ba? May lagnat? Opo. May lagnat. Marami po siyang para sa tenga. Kailangan ko po siya injeksyonan para po mawala yung karapatan. Sa kabilang paa naman. Sa paa. Yun. Ayan, magaling na po si Ponggay. Pasok ko na po siya ulit sa Ang galing ah. Ito naman po yung gagamutin ko. Sige. Malabo po kasi yung mata niya. Ah, malabo. Yan ko po muna yung mata niya. Kailangan niya po ng salamin. Ayan. Natingin. Ang cute. Po siya. Si Ate Pechi po to. Ako pala yan eh. Presenting, Dr. Budeng. Ayun. Ayan. Budeng, aso din ako. Pwede ba ako magpagamot sa'yo? Kasi yung puso ko parang may problema ata. Naku! Budeng! Nabiyak po. Nabiyak. Sobrang biyak. Parang kilala ko yung nagbiyak ah. Tatago ko na lang sa pangalang. Alam ko na. Kasi po nagkaroon muscle yung puso niya. Ay. Ano ba, Budeng? Parang alam ko na rin ah kung sino ang nag-cause ng muscle ng puso mo ah. Kung nasang ka man. Parang si Muscleman ah. Hindi, pass is pass. Yes, Siyempre. pass is pass. Friends na po kami. Shout out kay Muscleman. Anyways, halika Budeng, meron pa ditong lang mga laruan. Dahan-dahan lang. Meron pa ba? Meron pa? Meron pa. Ayan o, tadaan! Oh, ang ganda po. Meron po kotse, meron pong kabayo, tsaka po motor. Ganda po, nagpapaunahan po sila. Tama, tapos meron pa ditong parang Ferris wheel, oh. Oh, diba? Oh, iikot lang yan, oh. Dito naman ako sa kotse. May papasok, may papasok. Bakit nandyan yan? May kotse. May kotse, may kotse. Uy, nanalo na, nanalo, Budeng. Ang dami naman checkpoint dito. Oh, bilisan mo dyan! Talo na tayo! We will announce the winner.
winner. The winner announce the winner. The winner goes to Samurai! Hamurai! Sino mamuray? Yay! Ma'am, here's your trophy. Yes, thank you. The second winner goes to Angel. Angel. Second verse, go to Casey. Nanalo ako. We all announce all the winners. Congratulations! Boxing! Siyempre, hindi lang mga damit ang bibigay natin kay Budeng. Kasi kahapon, di ba, pinag-shopping natin siya. Nagbigay rin tayo ng mga laruan sa kanya. Galing ito, siyempre, kila Comrade Mark, kila Sir Mark at Ma'am Rhea. Yung mga pinang-shopping mo, yung binili natin kahapon, saka yung kumain tayo sa labas, galing yun sa ating mga donors. Meron ka pa bang ibang hihilingin? Maraming salamat po sa inyo, Ma'am Leia po, tsaka kay Sir Mike. Yun. Tsaka syempre sa lahat ng donors. Sa lahat po ng donors, maraming salamat po. Masaya po ako. Masaya daw si Budeng. Ang ganda po ng laruan. Lalo na po dito sa cellphone kasi po nagpapasalamat po ako kasi po mahanap po natin sila mama at papa. Napakabuti talaga ni Budeng. Po ako. Malamal ko po kayong lahat. Mahal ka rin namin. So, kaya, Budeng, masaya rin kami para sa'yo. Alam ko, ito rin yung isang bagay na hindi mo makakalimutan. Tama ba? Opo. Ngayon, marami ka ng damit. Meron ka ng rice cooker. Meron ka ng, cellphone. Marami ka ng panty, saka bra, saka sarili mong damit. Sapatos, ano pa ba? Tsinelas. Diba? Laruan. Tsaka mga laruan. Sana sa munti namin bigay sa iyo, Budeng, ay napasaya ka namin. Opo. Sobrang niyo po ako napasaya. So, payakap nga, Budeng. Yakap mo na lang ako, Comrade Pichi. Siyempre, basta magpakabait ka ha. Sana maging ka talaga, fashion designer. Babalik pa rin kami dito para kamustahin ka. Hindi po ako aalis. Hindi ka maalis. Maraming salamat po sa lahat.